paano mapasaya ang partner unboxing. Alright, ngayon may gagawin akong kakaiba. Okay, I think magugustuhan nyo itong video na to kasi marami nagtatanong sa akin paano nga ba mapasaya ang mga partner. Okay, so meron akong kaibigan na nagbigay sa akin ng kakaibang pagkain. So, connected sa tanong nyo kung paano mapasaya ang partner. So, here's the thing. Meron akong friend na sabi niya, bro, i-try mo to. Chocolate, sobrang sarap. Okay, so I was like, okay, ano meron sa chocolate niya? So I tried. Pagkakain ko sa chocolate na to, sabi ko, bakit medyo dark? Hindi siya milky, kundi alam mo yung lasa ng dark chocolate. Ganon na ganon. So sabi ko, okay, dark chocolate, fine. And it's really funny. After 15 to 30 minutes, that's the maximum, 30 minutes, medyo nag-iinit yung tenga ko, nag-iinit yung ganito ko. Sabi ko, ano meron? Para akong lalagnatin. Pero hindi ka lalagnatin eh. Mag-iinit ka lang. Pero yung sensation na parang nakakiliti. Sarap. Okay? So, sabi ko, may something na. Right? Tapos tinanong ko, bro, ano yung chocolate na binigay mo sa akin? Tapos tawa siya ng tawa. Like, tawa siya ng tawa. And then, after 30 minutes, ayan na. Sobrang tigas. Like, seryoso. Sobrang tigas na hindi ko alam, right? Sobrang dami ko nang na-try na pampatigas, pero eto kakaiba eh. Kakaiba talaga. Sabi ko, I don't like promoting. Hindi ako nagpro-promote. Hindi ko pino-promote yung product na to. Pero I just want you to try it kasi kakaiba yung chocolate. Hindi siya supplement, pero chocolate talaga siya. So, what I did, I went out with my girlfriend and after 3 days of full day and 3 days overnight, na alam nyo na kung ano nangyayari. Parang kahoy. Like, seryoso. Parang kahoy, no? Parang ganito. Okay? Sobrang tigas. Like, sobra. Okay? And the good thing about it is, hindi siya sumasakit sa ulo, hindi siya masakit dito, hindi ka nagkakaroon ng feel dito. It's just nothing. Parang umiinit ka lang. Like, the sensation, like mainit ka pero hindi ka nilalagnan. Okay? Yung skin mo, alam mo na there's something good about it. And alam mo yung feeling na hot ka. Yun lang yun. Parang girl na pag mainit yung katawan niya, hot sila. Parang ganun lang. Kaya hindi masakit yung ulo, hindi masakit yung throat, hindi masakit yung ilong or katawan. Ganun, hindi. After 3 days, ganun pa rin. And the funny thing here is, after 5 days, meron pang effect. And 5 days, it's crazy, diba? So, after 5 days, tinawagan ko yung friend ko. Sabi ko, hey bro, saan mo nabili yan? Saan mo nabili yan? Gusto ko i-try yan, okay? So, ayun na nga, dumating na ang binili ko. And I like to show it to you, okay? Eto siya, okay? Ayaw ko muna sabihin kung anong pangalan. Alright, so let's unbox it. I-open natin. It's sobrang ganda ng packaging. Okay? Pag makikita mo yung package, tingnan natin. Bubuksan natin yung okay, para siyang ganito. Alright, so nakaseal pa siya. Ang ganda kasi sobrang classy yung parang special parang mamahalin to. So I bought this for 1,700. Actually, nag-search ako sa internet, sa Shopee, tsaka Marketplace, no? Nasa 3,000 to. 3,000, sobrang mahal. Okay, so good thing, nabili ko lang siya ng 1,700. Oh, okay. So pag titingnan mo, ang ganda ng packaging niya, no? So pag i-open mo, so meron siyang ganito. Okay? Nakapak na siya. See? Ito yun! Chocolate! Ito na yung chocolate, okay? Ganito na siya. So, ilang pieces to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 pieces. So, basically, 12 times 5 kasi 5 days. Pwede na. Pang 3 months. Pang 3 months supply na to para sa mag-jowa, okay? So, ang ganda ng packaging, no? Sobrang ganda ng package. Parang mamahalin siya. And 1,700 lang to for 3 months. 1,700. Eto siya. Eto yung chocolate. Okay, guys, I'm not promoting. Gusto ko lang matry nyo yung sarap at saka effectiveness ng chocolate na to. So basically, ang gagawin mo lang is just open it. Gagawin mo lang. And then just Yeah, boy. Another one.
Okay, para siyang dark chocolate. Okay? Para siyang dark chocolate. So, ayokong inumin lahat. Kasi baka mamaya 10 days. Kasi nang ininom ko, half lang, no? Ngayon, grabe to. So, kakaiba to. So, again guys, i-try nyo to. Go get it. It's only 1,700. Ask ko yung number ng friend ko kung saan niya nakuha, and then just get it for only 1,700. This is really good. Trust me, it's really good. Ang dami na nagsasabi sa akin, hey, can you promote this? Can you promote that? It's really funny. Wala. Hindi ako fan ng mga, pampatigas kasi nga masakit yung ulo, baka mamaya mag-apekto. And nakausap ko actually yung nag-recommend sa akin nito na kahit may sakit ka sa puso or kahit diabetic ka, this is still good. Okay? So, eto talaga para sa mga mahina yung libido. Eto yung medyo matanda na. Pero pag kaya nyo pa, okay lang naman. Pero the good thing about it is like, hindi siya nakaka-palpitate. Hindi talaga nag-palpitate. Like, legit. Hindi ako nag-palpitate dito kasi nga sobrang okay. Okay? So, again, guys, hindi ako binayaran para i-promote to, okay? Hindi ako binayaran para i-promote to. It's just, I want you to try it because it's so good. And good luck. Please, mag-comment kayo kung ano yung testimonial yung na-try niya to. This is so good. Okay? So, enjoy para sa mga babae. Okay? Para sa mga guys to, para mapasaya ang mga part. Nakakatawa, no? I gotta be honest here. Kasi ginagawa ko yung third book ko ngayon, no? Imagine, nagsusulat ako ng libro habang nakapatong sa akin si girlfriend. Uy, sana all! Ganon siya ka-effective. Yung utak ko nagsusulat. Gets mo yan? Nasa laptop ako nagta-type habang yung girlfriend ko alam mo yun, nakapatong siya. So, again, guys, try this. Just click the link below or just send or message the guy. Ayaw niya ata mag-promote. Pero sabi naman niya, it's an FDA approved. It's a European product. European product to. Sarap siya. Promise. So, good luck and have fun.